mga talahoron nga mga Christians in the place of my birth, ingon man, to all and sundry who live and sojourn in the home of my people, mayong buntag o mayong adlaw na ito. May usab kita padayon ining atong programa nga sa ka malaay makutas. Mainit. Manong minta mainit tungod kay sukwahi man sa giinitan man. Nakaangkon sa kainit sa kinapag-an ng Pinoy sa katilipan. Mainit ang atong panaw sa panaw paingon sa kalampusan sa atong tinguha. Mainit kayo. Huwag makutas ng atong panaw. Panaw sa katawag nag-inusara sa dalan. Perting kutas sa upit, initan. Mainit kayo. Nausukwahe lagi niya initan. Initan sa iyong panaw. Apa nagpadayon sa malaay. Malaay nga panaw pa yun. Pagkapot sa gitinguha nga. Pagkapot sa kaluwasan o kagawasan sa kaliwat sa tao. O ang maong panaw, maong programa lalo nagatuki sa pulo kay nagatuo nga ang pulo nga gamatot pa ni San Juan. In the beginning was the Word was with God, and the Word was God, and the Word was made flesh and dwelt among us. Nagatuki sa mga pulo sa inyong anak ng pulo sa pulo nga giskutan sa Juan. Kaya nagatuo, nagasalig. Nga mong pulo may makahatag. Kagawasan o kaluwasan sa kaliwat sa tao. Ang kaliwat sa tao hangtod karon. Makaangkon sa kagawasan o kaluwasan. Nga mo'y gipangaliya. Mo'y kinatibukan, dugukan sa pangaliya nga gihatag itudlo sa atong manunubos. Naging siya. Kung kamo manaliya, Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth. Thy kingdom come. Thy kingdom come. Thy will be done on earth as it is in heaven. O kana ang pangaliya. Ako, Cornel, Tagalano. Na Cornel, sige pa tayo. Paano problema di mo ito? Di mo maminaw. O maminaw man inyo para po ikas tugan mo ay problema sa lano. Sa naaalagad sa lano, may problema. May problema. Ang katungdanan lang kiangkon sa lano. Mao ang pagtuki. To speak the word in order that humankind will be fruitful in accordance with the gospel, divine and the branches na yung dito. You are already fruitful because of the words I spoke to you. Nung ang pulong, dili paminaw, kung isalikoy, may problema. Kaya matod pa ito sa saka Ebanghelyo itong si Ezekiel. Iwan si Ezekiel na I send you to si Ezekiel. I send you to the rebellious people. Itong Ebanghelyo ni atong Hulyo 8. When I had seen it, I fell upon my face and heard a voice that said to me, Son of man, stand up
I wish to speak with you. And he spoke to me. His spirit entered into me and set me on my feet. And I heard the one who was speaking say to me, Son of man, I am sending you to the Israelites, rebels, who have rebelled against me, and their fathers have revolted against me to this very day. Hard of face and obstinate of heart are they to whom I am sending you. But you shall say to them, Thus says the Lord God. And whether they hear or reject, and whether they hear or reject, and whether they hear or reject. For they are a rebellious house. They shall know that a man has been among them who speak for the word. Why problema? Problema. Isulti lang sa pulo. Kaya ang pulo mo ikituhan din na alagad sa lalo kung may magkahatag sa kaliwat sa tao. Kagawasan, kalawasan. Kung di maminaw, okay. Why problema? Kaya nasulti na ang pulo. I have only spoken the word. Pero ang nagkadaan, ano ang lanok na nangahas, ay napati sa lanok ng pulong, wa matuki, wa masulti sa nangangkon nga sila ang nagdala sa pulong. Sila ang magtutudlo sa pulong. Wala man. Sipit man. Muna ang mga tao na nasimang. Na sa may pulong niya itong gabitoy ebanghelyo nga dala dito kaluwasan ito September 23 proclamation of the gospel sa September 23 punto sa Marcos ingo siya if anyone wishes to be first he shall be last of all and the servant of all. Taking a child, he placed it in their midst and putting his arms around him. He said to them, ang iya ito, unsa man, ang karon na naman sa din, ibalik naman sining bata. Kini, unsa ning bata. Doha ka, ito yun, ining ebanghelyo, ang bata, giskutan. Karon sad nga ebanghelyo nato Domingo ang bata giskutan sa. Pero lain nga sa in different sense. Diba? Amas laki mo. Unsa may kalainan sa bata niining ebanghelyo ug sa bata nga giskutan nato Domingo. Unsa may kalainan aning bata nga giskutan niining ebanghelyo kung ating bata kay giskutan itong ebanghelyo at pasang itong ebanghelyo. Magkita ng pulong si Makiro. Masakti. At itong Domingo na giskutan sa bata. Domingo proclamation of the gospel. Ato lang picture na ito pag-iskot ng bata. Ito lang sultanan dyan. The Pharisees approached Jesus and asked, Is it lawful for a husband to divorce his wife? They were testing him. He said to them in reply, What did Moses command you? They replied, Moses permitted a husband to write a divorce and bill of divorce and dismiss her. But Jesus told them, Because of the hardness of your heart,
He wrote you this commandment. But from the beginning of creation, God made them male and female. For this reason, a man shall leave his father and mother and be joined to his wife, and the two shall become one flesh. So they are no longer two, but one flesh. Therefore, what God has joined together, let no man put asunder. In the house, the disciple questioned Jesus about this. He said to them, whoever divorces his wife and marries another commits adultery against her. And if she divorces her husband and marries another, she commits adultery. And people are bringing children to him that he might touch them. But the disciples rebuked them. When Jesus saw this, he became indignant and said to them, let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as this. Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it. Then he embraced them and blessed them, placing his hands over them. Bata. Kung nagtutlo siya, punit siya bata. Diri sa unang gospel. Diri sa gospel itong Mark atong September 23 na anak ni sa kansupilan the greatest among you shall be servant of all. Muna instruction niya. Niya, ikuha siya bata. Taking a child, he placed it in their midst and putting his arms around it. He said to them, whoever receives one child such as this, whoever receives a child such as this in my name, receives me. And whoever receives me, receives not me, but the one who sent me. The gospel. Bata niya po. So, pareha rin ng bata. Kanang bata, ngayon, himong ihimplo dito, ang bata dito sa Ebanghelyo at Domingo, samar ng bata. Pareha. Para sa samar na mauba ng mga bata, mauba na buot sabot. Is the child there in both gospel used in the same sense? Muna ka pulong, laong na pulong, dili pa pagkatuki. Pagsabot. Ang bata diya gigamit sa manunubos sa nagkalain-lain nga pagsabot, lain nga kahulugan aron matuman sa tao ang iyang kabubuton sa iyang mando. Lain nga kahulugan. Kaya ang kahulugan sa bata, imong ako kira. Okay, di mo to ang kahulugan sa bata diri sa kating pagtudlo niya nga niingon siya niya, the greatest among you is the servant of all. Sa mga bataan niya ni punit sa bata sa mga bataa. He placed it in their midst and putting his arms around it, he said to them, whoever receives one child such as this in my name receives me, and whoever receives me, but the one who sent me. Sa mga bataa. Ang labing dako kaninyo, mo'y ulipong tanan yan, punit sa bata. Kinsang makadawat na ning bataa, makadawat ka nako. Huwag ang makadawat ka nako, makadawat sa akong Diyos naman. Sa mga bataa. Bata ng gamay. Bata ng gamay.
ang makadawat sa aning mga inyong mga katauhan, mga igsuon yung mga way buot. Kung magduma kanila, sama sa usa ka bata, makadawat ka na ako. Kadagang kay way buot, mga nag-ati. Ikaw pangulo sa mga nag-ati. Mga tao diha nga bisod kay pagkaon, sila tungit o madyong. Mga way buot. Mao na mga bata abot sabot niya. Dad-ada, ayuhan na pagduma. Ikaw may haon, maghawad makaka. Mao na pagtulon adya na itong ebanghelyo ha. Muna ang bata abot sabot. Kasi katilingin ba ito dakang kay way buot. Bisan pag inong nga, dili magmadyong daghan ng way buot. Diya ka mga yabag-yabag diya nga. Isuas pangisip sa mga pagdana. Mga bata na. Mga bata kabuot. Gawas pag na gihatag sa Diyos nga mga batang may kabuot nga nalisuas pangisip. Sige na napaki mga mayo pangisip pero mga marunong nga suberbiyong pobreng suberbiyo. Siya, ikaw man ka ang magpangulo. Mudawat ka na ng mga way buot diya imong alagaran. Tagai og di kayon nga mariporma. Alagaran ni mo mariporma o mahimong tao sa mahimong anak sa Diyos nga amahan. Mauna diya. Ya, sa may pag-alagad nimo, imo lang sige pamreso, imo wa man nimo tagay kahigayonan nga mariporma. Imo lang nga imo lang dugay mo pambatyon. Ay ebanghelyo. Patreta. Muna ang bata nga gisgutan diha. Ang mga way buot sa katalingban, mga batang kabuot. Magkabuot itong kagawasan. Yang sao man sa mga bata din, mga pobre. Mga bata kabuot. Imo magiduot hinoon. Kawan mo nimo sila kagawasan sa kawadot. Lima kag bata diha. Lima kag bata diha. Maghawad magkaka, magsiting-ting ka, magmayor magkaka. Smart. Mayor. Smart. Diha karon diyan na sa ilan. Dahil ko sa bata, hindi ako manunubos din. And people, pag humanit ingon nga ang magtiayon ko no, ang tao, kinhangan o kauban o ang matod pa ni Taglit ni Kuha. We are created to be a covenant people. Kinhangan ko ng Kinsanduro. Kaya di manumahimo. Kaya alay di tayo kung susugot sa kanila. It is not lawful for analysis. Asa ako na ipag-ilyo dito sa president, it is not good for man to be alone. Kung ilabas ka rin nga pag-ilyo. The Lord God said, it is not lawful for man to be alone. I will make a suitable partner to me. So, we are created to be covenant people. Nagpumana ito, Lord Kristo. Inyo ginantahoron ang pagkiglambigit, ang bond between you and any other people, especially your wife. You should respect the bond. Yan ingon din siya. You should be matupali dari natagi tagli. You should be a covenant people. You respect the covenant. And the covenant. Pag humanitod ko na daanan ng mga abot sa mga bata, that he might touch them na, and people were bringing children to him that he might touch them. But the disciples rebuked him. When Jesus saw this, he became indignant and said to them, let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as this. Amen, I say to you, whoever does not accept
the kingdom of God like a child will not enter it. Then he embraced it and blessed it, blessing his household. Ang child, ang bata diya was not used in the same sense sa parehong kahulugan nitong bata nga iyang gi-focus diyan. Nagtudlo siya nga kamong mga how mag-alagad mo sa sipan. Pareha ba? Soy padre. Oy, kamo diya na sa naminaw. Kanyo palo man. Line of business. Pareha ba ang pag-isip niya sa bata? Ang niadtong pag-isip niya itong ibanghilyo, katong pag-ibanghilyo nga, ingon siya kamong hawad mo, alagad mo sa mga serbando niya, kuha siya bata, mag-ihemplo sa pag-alagad. Ang katong bata dito, itong mga baypuot, mga alagaran. Dinhi, sa kaatong Domingo, ang mga bata naging sultan. Katong mga dagpo, mga kahiko. O kamo gusto mo suot sa langit, mga gahi mo ko, karay, because of the hardness of your heart. Gahi mo ko, di mo sama sa bata nga. Dali ra nga pasundon sa pagtudlo. Dako yung garbo. Dili mo usama sa usa ka bata nga way mahimo kundi ang pagsunod ra gyud kaya kini ka sa mando kamo nga muna mo dili na ang katong way buot, dili katong dunay ka buot pankahi ko mo ipasabot nga dili kasud kung dili mo magsusama sa usa ka bata lain nga sense kamo si Pulo ngano man yun nga Moses lagi ni sugot man may kahit mamug muna nagikuha sa siya bata parehas mo sa bata tinumano sa mga mando ang iskutan ang katon sa mga tao ang bata iyang ipunit ang mo punon kasus langit ang ipusabot katong mga tao magahi ko dili ko. They are not acting, they are not living as child of God. Nagkahi mo, ano kung sa'y nakagahi sa huwag ka na nahugaw ang ilang ugalingon. Kung sa'y nakahugaw, because from within people, from their hearts come evil thoughts and chastity. One. Muna, dili na. Yudaa ka na, dili na ka ng isip na bata na makasuot sa aking harian sa langit. Muna, diyan, Ebanghelyo itong Domingo. Ngunit siya bata, niyo siya nga, o dili mo sama sa kabata, dili mo kasuot sa langit. Di mo sama sa kabata, kay naa ka ninyo ang evil thoughts, ang chastity, the murder. Di naman na bata ng patay tao. Ang 16 million. 16 million. May hukom sila, mamatid ko na lang sa hilinga kay ate. Matthew. Karon doon na ko nakasulti kahapon sa susikin mga patay na nakasapa. Yan, hindi naman siya. Kinsa may atong mabaso na ano. Sigit mga pinagyan. Yan, matago. We are now mutago sa ato pa gusto nga taguan na kamatuoran. Mao naman na ron ang ang atong style no pagkaitan yung tago. So we are now living in a regime of lies, not in a regime of truth, justice, and peace. We're leading a life in a regime of lies. In a regime of lies, who is the truth? Allah is the truth. We are living a life of lies.
Tungod kay from within their hearts come evil thoughts. Gikan sa kasing-kasing sa tao. Nagagikan ang mga yawan-on nga una-una. Di ka masabot sa iyong bagay. Nagahapon, buntag, ilain di patay. Paghapon, lain sa di patay. Ilain na sa di patay. Kinsa pa ito mapasok. Wasin na nga ang tao, pero usara ka tao. Wala ko mo. Sumpak eh. Lasot na mamutong puntas. Yun po sige lang. Let the words spoken to you. Ano ko sa mga katao at ang pasulong? Ngayon mo na presidente kung dili ang 16 millions. Kita ang nakaingon ang napatay. Kaya gusto mo napatay. Diputar mo tanong mamatay tao. Yung anong ato yung pasangin sa usa ka tao. Pero sa skuprat na siya mo kung usar mo ka tao. Ang mapasok. Kita akan mo mas kamu deh. Kita tanan 16 millions. Because there was once a morbid phenomena that comes into our mind and our hearts. Sa karaan pasulti, nasudlan og bakukang ang atong utok. Sudlag bakukang. Pero ito ko mo to ang mga tao nila. Nasudlan na there was one a moment in their lives nga nasudlag bakukang. Man is not really evil, not really a criminal in nature, but there is only one time in their life that a morbid phenomena occur in their mind. Sabi sa yata, nasudlan ng bakukang. Ato prinsipyo, criminal law, reformation of one who has been under a morbid phenomena and was able to commit a crime. Itang tanang mga 16 millions. There was once a time na nasudlat pa ko kang ato. Nagpadayog kita. Pag-antos. Nagpadayog kita. Nawagtanan sa itong freedom from fear. Freedom from fear. Ito pang Franklin Delano Roosevelt. I'll give the American people the freedom from fear. Karoon ito, kasulti ka po. Nagulat na siya. Kapirtin ako ng pinagyan na. So, we have been divested about, we have been deprived of our freedom from fear. Freedom from fear. Matunita po ni Father Villarong. Tungkol siya kahapon. A youngster was killed in an encounter. A youngster was killed in an encounter in the Archbishop Palace of Cebu. Kasi Father Villarong has been deprived of his freedom from fear. Parte ng mga lugar yung nangyita niya. Ibaw kapit din ang pinagyan ay isang mysterious. Ang atong programa pagtukit mo sa pulo ang iskutan ka ito. Kini ka ba? Atong ibang video at tukilo magmahil. Tingnan siya na pag-umanik pag sila sa pagtulod at tagli. We are a covenant people. We are a covenant people. Hindi ko na siya ni kuha sa bata. Ang isa ka bata mo iyang iimplo sa pagtuman sa covenant. Mo iyang iimplo kaya ang bata. Matuman ro ba? Wa may evil thoughts. How na in that sense that is in that sense the word child is being the child is being used by Jesus Christ to teach man regarding the world that he wants to be
obey and observe ang anak tuman sa pulong niya. Ang pulong niya na namimutanan. Kung sa mga pulong, ang pulong naraguna niya, pero kung sa mga pulong, mauna na ang pulong. Sa kay katong bata, pulong na ba ito? Ang lain nga pulong, bata, ang mga way puot, imo silbihan, ayun, imo pagduma, you should not, dili kuno ka mupatay kung dili ang imong buhaton mao ang pagduwa pagreforma. Reforma pag-alaga sa bata. Ya dire sa kag-adto Domingo, oy magpahiupsanon ka sa mas bata. You should avoid evil thoughts. You should not be smart. Ito pa niyo. Yung BBI ito magsipugi niya. Dili smart. Ito, naninguha lang yung niyo sa niya dili smart. Sige lang nga paningkamot sa niya wise wa magbuhat sa pagkamarunong. Sino? May unsam na sige katbugi, hindi ka smart. Smart. Ninguro pa nga. Ninguro pa nga. Uy, mayor, ninguro pa ito. Sa pulong sa ningon nga. God shows to the innocent was he has hidden from the smart. God's shown to the innocent what is hidden to smart, and you are playing smart, and you are playing smart on sama. On sama, you are playing smart. Naka get to see. That is being smart. Ang bayad kung 50 mil, patay. That is being smart. But the truth is, ito pang agirin kung sa Pilipino, you're a right protector. And the circumstances, the events have been whipped. Na whip, na nala, the circumstances has been whipped by God to betray you because ang imong dumpit laglor ng numero 1. So you are betrayed by the whip by the circumstances and events. Ipakita yun ang tinuod ng pagka-smart. Yeah. You are not like a child. Sorry. Pero ningon ang giri nga, people were bringing children to him that he might touch them. Kanina bata din iskutan. Ano pa mga innocent thing? Why? Devoid of any evil thoughts. Dili ka tong bata dito iskutan ngayon imong halagaran. Mga way buot. Kini sa lain na sa nga bata iskutan ni Kristo ni ani Ebanghelyo na Domingo. And people were bringing children to him that he might touch them. But the disciples rebuked him. When Jesus saw this, he became indignant and said to them, "Let the children come to me. Do not prevent them, for the kingdom of God belongs to such as this." Amen, I say to you, whoever does not accept the kingdom of God like a child will not enter it. Then he embraced them, blessed them, placing his hands on them. Mga bata doon. Okay. Pero ang mga audio na, ipat man, lakaw man, yung walihan, lakaw man. Ito siya. Yung mga bata na. Mga bata. Devoid. Ubo sa mga una-una ng mga ngil at hugaw. So may makahugaw, matutan niya. From within, people come their evil thoughts. Muni dili bata ng ani. In contrast with the child na iyang sulti dire. Nang nagkahigo, dili sama sa bata. Can be molded
Mo na diya ang ebanghelyo. Ang lagi ang pare kung sige ito pa nang isko ti para bata. Hala tabangin ano mapugli panghatag ng bata. Ano in that sense. Nila itong ang ebanghelyo ito domingo isimang atong parian na pinakito ako na nabasa na nabati na lain sa pare sa Paulins TV Healing Mass lain sa pagkasimanga ito sa pagkasimanga ano imbis ang ebanghelyo rin nga you must respect. You must be a covenant. You must respect the covenant. You must be a covenant people. Matutpatagli ka ito yung sakto to. Ang yan si Mangkay. Wa naman mo disputuhin noon nga. Ang covenant. Wa naman disputuhin niya. Magminyo gani mo. Matut pa si Pangilyo. Isipon ninyo na you are under already a covenant with God. Pero, kaya ay, tinitat mo saan ka tinitat. Naghisgot pa ba ni sa covenant? O bitaw, sa iyo mo ko na konseptos pare ko na yun. Kalawat mo pa. Ano mo? Iisip mo pa nga ikaw ay bugo sa Ginoo. Muna pangutana. Iisip ko pa na nabati ko ba nga ikaw ang bugos kasi ito yung tao ay mong gawa ito yung pamahal ay mong bala kaya ako pa sa akin mag-asa ni paingon din wale ni Pader Silva mga igsuon mga tanak kinsa may mga minyo dinhi taas ko ng kamot gamay. Na, malipayon mo. Sa inyo kaminyoon. Tawa siya. Kaya kung malipayon gani, congratulations kayo. Kanindot, no? Kinsa may dili minyo din. Karon nga, nakaibaw na takot unsa kagubot ang kaminyoon no problema sa kaminyoon nga atong nasaksihan isa may mga haspa isa mga haspa mo pagminyo do you want to get married in spite of the problem na nakita nato karon na nahitabo sa mga magtiayon. Very good, no? Kabaw kay karon ba daghan na kaayo nga nahadlok sa ninyo. Mao nga magpuyo-puyo na lang. Trial na lang. Ba? Mga igsoon. Kuno na tayo angay ampo karon panahon na let us pray ining atong gitawag o kaminyo. Ampoon. Nung malait tao mag-ampo. You are a covenant, you are under a covenant mo lagi. Ang malait tao mag-ampo ka na yun. Maglinyo ka. You have a covenant. Kasabutan. Ang apil sa kasabutan ang unang ang Ginoo ang banag asawa sabot sila niya apil ang Ginoo sa mo ang Ginoo mo magbugos kanila hikot sa bilo sila liog ang Ginoo una day angay pagutanas pare magkasal iisip mo ba naisip pa pa santo sunod na gibati mo ba nga ikaw ibugos ka higot ka
sa Diyos nini sa katao yung pamana muna diha kay ug na sila una nga it is God who joined them together and they are not permitted to put it asunder. Bisagway pare. Bisagway pare, bisagway guys. Kanang surpose lang ang Ginoo. They are meant to each other. God has joined them together. Bisagway pare. Bisagway pare, bisagway guys. They are joined by God. Kanya kung magpakasal sa pare, muna yung maputa na padre. Nabati mo ba? Na ikaw, nabugos ka ni taon na. Ang Ginoong naghatag ba ni taon na diya kanimo. Umoy, imong ikakaupan kay matupa is not good for man to be alone. Ngayon mo kaupan. Nabati mo ba? Hindi oo, nabati ko rin. You already need a covenant with God. A covenant with your husband or with your wife. And with God. Usap ko sa neta po. Tinuod ka Kristiyanon. You will not break the bond because it is God that put the bond on you. Muna sakto pasabot sa mga para sa mga yung kalawatan mo ba? Nga sa mga kalawat ni Gabitay si Charon. Sila. Di ay. Si Charon si Gabitay. Pungkag. Mga igsoon kung doon na tayo anging ampo ka panahon na ulit as pray ining atong itawag ko kami niyo. Nga malikon unta ang kami niyo. Lain na ampo. Kabaw ka nga, uglikon lang ang kami niyo ba? Amot di ayon, ako kaayo puruhan. Nga malikon yun ang pamilya. Matagpasa ni humili pero si Mangman napasya dito yung nga bungol ko ng asawa buta ang asawa niya bungol ang bana mo ko nung lahotay kasi ito yung iskutan ni Padre kasi pasa kitaas naman iskutan niya nga 50 years old na kunong 50 years anniversary niya. Yang gipamutana nga unsa may sikreto nga lahotay mo tungod sa among anak. Ayaw na sampo si Marcos Pulong. Nilalahotay tungod sa among pagtahod sa covenant namo. Naisip amo man gidawat ang pagbugo sa Dios. Kalimta naman yung napulong mo ng mga tao na, what is that word? Write it down, please. Ang pulong yung gibugos na sa Ginoo. Mo ilang gitahon. Tarang ng mga batang trabaho, kita kay atong mga anak. Ang pagtahod sa pulong mo ato. Isilsil, oy, sa atong katawhan na naipulong. Naipulong ang matong tamdom. Pulong sa Diyos kay matut pa sa luwad. Sama wali ka. Tawhano naman yun kayo. Naana naman sa Kronos katapusan. Nag-discuss sa said, let God, let no man put asunder what God has joined together. Dili ko na. Kaya nga no, said, mga bata tungo sa mga bata. Respetuhin ang Ginoo nag-ugos sa sinugdanan pa. Nga ikaw tuo nga kana mo imong iparis imong pangasawa. Nabati mo ba ang kabubuton sa Diyos na ikaw? Ibugos ka na ito kaniya. Kaya na magtiayaw diha nga senior citizen na, way anak. Kwa man lagi magbuwag. Hindi ka mga tumalas mga bata niya, may mga bata siya buwag Napugos man sila. Nagtuo man sila nga, they are really meant for each other. Na they will not look for anyone because God has joined them together. Mao ka na ang kaminyoon. You feel it.
They are meant for each other. Ang lahat parte kay nag-iskot silbang sa bago pa ninyo. Hindot ayaw pagkadugay. Panos naman. Ayaw mari for last. Tudlo man hinuog ka anak. Ayaw mari for last. Tudlo man ka anak. Muna nga ang pulong. Wa na matuma sa tao kaya nagtudlo. Niya nakita ng ang pulong wa na pulong wa sa tao nga pulong na angon sa pulong na tumiskuta rin whoever wishes to save his life will lose it. Sa pulong kana diya na ang kaluwasan naghiskuta na siya og kagawasan. Whoever wish ato pa you want to do what you can do. But if you do what you can do against the gospel, against Jesus Christ, you will lose it. You will not save yourself. You cannot save what you want to do, what you want to possess. Whoever loses his life, whoever loses his security and safety, whoever wishes to lose his security, his safety from drug addicts, for the sake of the gospel, will save it. Nakaluwasan na. Ngunangin ko na, adiha ang kulawasan, iskuta na. Mangandoy ka, yung mga kagawasan, pangandoy. Apan supak sa pulong, ang katuing mong ipangandoy, mawagtang. Pero kung nangandoy ka, nga mahal na lang mawagtang ang imong kagawasan gikan sa kawadon. Mahala na lang na sa kawadon basta dili ta magsupak, dili ta mangawat. You will save yourself. Nakagawasan. You will save yourself. Ang hilyong na pulong na. Yung ka nga, kung saan itong pulong, hindi ka makahatag kaluwasan. You must be a covenant people, matutpani. Tatli. Yung mga tawa nakasubay sa ilang kubinat sa ilang kasabutan sa pulong sa Diyos na may kasabutan, bagong kasabutan ang bagong testamento. Wa nakasubay ang tao nga numan simang na sila nga numan tubag ang tubag nga numan yan tubag. The mystery of lawlessness is already at work. Lawlessness. Mga lawlessness panahon Gloria. Ang yung gerdogo dito sa Palparat sa norte, yung gerdogo ito ato ng pagkabuhi. Ang Tilis Mindanao, yung gerdogo dito sa naghatang niya 1 million votes. At pa, dilima, di manundot lang. Di pandilima. The mystery of lawlessness is at work. Karoon sa pag-uha, karoon sa panahon na himina, ingon na sa ay, pamatyan lang na. Doon na kay reklamo, doon na kay mga anak ng biktima, ay pamatyan. Ingon sa Totagal Jazeera, the President admits the Philippine justice system is broken. The mystery of lawlessness. Because of the mystery of lawlessness, the mystery of lawlessness is already at work. Hindi mong toon ako nga, the mystery of lawlessness is already at work. Okay, continue to be a rebellious people. Atong pa sa atong Ebanghelyo to sa rebels against God unto this very day. Patayon siya, kaya problema. Patayon mo. Pagsupak sa pulong, ay problema sila.
adlaw-adlaw ng lanod sinsulti. Kaya giangko niya katungdanan na magtuki sa pulo. Aron maghatag o kaluwasan sa tao. The rebellious people, the house of rebels. O nga nung naitapok, because nga nung naitapok nga nag-rebuild katawan sa pulo. Because matod pa the mystery of lawlessness is already at work. Sige na pamatay ta. Therefore, God is sending them a deceiving power. Deceiving power. We are now under deceiving power. We are now living in the regime of lies. Nang atong gipangita a regime of truth, peace, justice, and equality. Pero we are living in a regime of lies, seeking pamatay tao ng tako. And we are deprived of our freedom from fear. Muna nitabo ni Pierre Villarojo dito sa Archbishop Palace of Cebu. For the mystery of lawlessness is already at work. Therefore, God is sending them a deceiving power so that they may believe the lie. Are living in a world of lies, not in a regime of truth. That all who have not believed the truth, kamatuoran. Matuoy ang kamatuoran. But have approved wrongdoing may be condemned. We are already condemned. Ang dili na makondenar ang atong katawan. Kailangan kita ipabalik na ito ang rule of law sa atong katilipan. The rule of law. Anong balaod nga magapahigayon sa pagtuman sa pulong sa Diyos. Atong ikasugyot sa isang lanong na atong imong Pangulo nga may katakos, may tinguha sa pagpatuman, magbabaw sa rule of law, magkatukan ni justice, ilar you to the village. Sana kitang tanan, may mong instrumento, kahimanan ay may mong apulong magpungawan o magdalag kagawasan o kaluwasan sa kaliwat sa tao. Inuputuha ito inyong alagad sa lano na namilit sa pagkakas. Ang katawhan na nasayod sa kamaturan o magpahigayon o magpakanaw ng hukom kung buhat pinasikat sa mga kasayuran. Makaangkon sa kaluwasan o kagawasan. Ang katilingban katawhan na nagtamot sa malimpungon at gamanan. Nakita na mahikawan sa kalinaw. Mahikawan sa kalinaw. Goodbye for now. God bless. Thank you for watching.